Blessed day mga kapamuso, ating pong ipagpatuloy ang ating pag-aaral patungkol po sa Jesus CC Doctrinal Statement of Faith. At tayo po ay nasa pangsampuna patungkol po ito sa pagbabalik o ang second coming ng ating Panginoong Isokristo. Na pag-aaralan na po natin na tayo po ay naniniwala na sa kanyang pagbabalik na ito po ay literal, personal, malulalhati, at premillennial. At mamaya alamin po natin kung ano ibig sabihin ng premillennial. And last week na pag-aralan natin na sa kanyang pagbabalik, ito po ang magaganap. Magkakaroon po ng translation o rapture na tinatawag. Bukod po dito, naniniwala rin tayo sa millennial reign ng ating Panginoong Heso Kristo. Ano po ba ibig sabihin ng millennial reign? Pag sinabi nating reign, pag o pamiminuno, pag millennial, ang galing po ito sa dalawang salita na mil na ibig sabihin ay isang libo at ang anus na, na ang ibig sabihin ay taon, kung saan dito nagagaling ang mga salitang anniversary, annual, centennial, etc. Ano po ba ang ating paniniwala patungkol po sa millennial reign ni Lord Jesus Christ? Ito po ang sabi. We believe that after His return here, Jesus will reign the saints on earth for 1,000 years. Jerusalem will be His capital of rule. At this time, the world's population will continue to expand Christians will be given specific positions and leadership task to fulfill. Naniniwala tayo na sa pagbabalik ni Jesus, siya ay maghahari sa loob ng isang libong taon at uh, ang Jerusalem ay gagawin niyang capital city o lugar o capital of rule niya at ang mga mananampalataya ay bibigyan ng partikular na tungkulin at leadership sa pamamahala. Ano po ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa millennial reign ni Lord Jesus Christ. Mababasa po natin ito sa Revelations chapter 20 verses 4 to 6. At nakakita ako ng mga trono at mga nakaupo doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang mga kaluluwa ng mga taong pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw ni sa narawan nito, ni tumanggap man ng tatak nang halimaw sa kanilang noo o kamay. Sila'y nabuhay at nagharing kasama ni Kristo sa loob ng sanlibong taon. Ito ang unang pagbuhay sa mga patay. Ang iba pang mga patay ay hindi nabuhay hanggang hindi natatapos ang sanlibong taon. Pinagpala at pinukod para sa Diyos ang nakasama sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang pangalawang kamatayan. Sa halip, sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo at maghahari silang kasama niya sa loob ng libong taon. Ayan po, naniniwala po tayo na si Lord Jesus Christ ay maghahari na sa loob ng isang taon sa kanyang pagbabalik. Nasabi na po natin kanina na tayo ay naniniwala na sa pagbabalik ni Jesus, ito po ay literal, personal, glorious, and pre-millennial. Pero ang pre-millennial ay hindi na pa po natin ito na discuss Ano po ba ang pre-millennial return? Pag-aralan po natin kung ano po ang pre-millennialism. Pag sinabi po natin pre-millennialism, naniniwala po tayo na si Lord Jesus Christ ay babalik muna. Mangyayari muna ang second coming and then maghahari siya sa atin sa loob ng one thousand years. At makikita nga po natin dito sa timeline mula sa creation hanggang sa first coming at syempre umakit sa langit at 2022 sa taon natin. Pagkatapos yan ay nadaan tayo sa seven year tribulation period at Iba-iba pa po ang paniniwala dyan. Meron pre-trib kung saan bago pa mag seven years, maghari si si Antichrist ay kukuhanin na, mararapture na ang mga kristyano. Meron mid-trib kung saan sa gitna, 3 and a half years, bago pa magpakasama ng gusto si Antichrist ay kukunin ni mga kristyano. At meron naman pangatlo na tinatawag na post-trib, kung saan dadaanan ng mga kristyano ang seven years, kahit nung pinakamasamang uh, paglalabas na o pamiminuno ni Antichrist. Tayo po ay naniniwala sa post-trib. And then after that seven-year tribulation, magkakaroon na ng second coming and rapture. And after that, yun na ang millennial reign ni Lord Jesus Christ and then eternity. Ha judgment, ha -hatulan na ang mga uh, dapat hatulan. Ang originally sana hanggang dito na lang yung pag-aaralan natin and then final judgment na tayo, yun sana ang next na topic natin. Pero habang inaaral ko yung iba pang uh, point of view or theory patungkol po dito o paniniwala uh, kailangan po natin na malaman din natin yung ibang point of view, ibang pang interpretation patungkol po dito sa millennial reign ni Lord Jesus Christ. Dahil meron pa pong tinatawag na amillennialism and postmillennialism. At dito, sa pag-aaral ko nga dito, ay naintindihan ko na kung bakit pong maraming kristyano ang hindi magiging handa sa pagbabalik ni Lord Jesus Christ. Maraming kristyano ang hindi magiging handa sa kahirapang darating dahil sa mga paniniwala katulad nito na ating pag-aaralan ngayon. Bukod po sa pre-millennialism, meron ding paniniwala na tinatawag na amillennialism. A, ibig sabihin wala, no. Ang amillennialism ay naniniwala na na ang isang libong taon na pagahari ni Lord Jesus Christ, ito ay hindi literal na isang libong taon. Ito ay simbolikal. Sa katunayan, naniniwala rin sila na si Lord Jesus Christ ay nagahari na ngayon sa langit at sa mga Kristiyano. Tingnan po natin ang timeline ng amillennialism or yung chart mula sa creation or testament and then yung first coming and then ascension. Naniniwala nga po sila na pag-akyat ni Lord Jesus Christ ay naghari na siya sa langit at sa church o sa mga Kristiyano. And at the same time, na ang tribulation period ay nagsimula na noong panahon pa ni Lord Jesus Christ hanggang ngayon. Hanggang ngayon, 2022 and, and future, hanggang sa pagbabalik ni Lord Jesus Christ. Ayan po ang amillennialism. And then, last, meron din tinatawag na post-millennialism. Naniniwala sila katulad din ng amillennialism na si Lord Jesus Christ ay nagahari na sa langit, sa church, sa mga kristyano, at hindi lang sa mga kristyano, maging sa lahat ng tao sa buong mundo. Makikita po natin sa timeline o chart mula creation or testament, kapareho lang ng, ng amillennialism. Pero sa kanila, ang tribulation period ay natupad na noong 70 AD sa panahon ni Lord Jesus Christ hanggang sa panahon ng mga apostol. Naniniwala rin sila na hindi na mangyayari yung tribulation period. Bagkos habang papalapit ng papalapit ang second coming, naniniwala sila na ang mundo ay magiging paganda ng paganda, na ang gospel ay mamamayagpag, kakalat. Ah, naniniwala rin sila na ang buong mundo ay magiging kristyano, uh, magkikristyanize hanggang upang magbigay daan sa pagbabalik ni Lord Jesus Christ. At mayro pa pong ibang paniniwala dyan, full preteris, meron pang partial preteris, pero hindi na po natin pag-uusapan yan. So, ayun po yung iba't ibang point of view or interpretation patungkol po dito. At tayo po, ang position po natin dito, at ako personally, naniniwala po ako sa premillennialism. Pero, bigyan linaw lang po natin, bagamat po magkakaiba ang paniniwala ng mga Kristiyano patungkol po sa end times, hindi po nangangahulugan na sila po ay kulto na o hidwang pananampalataya na. Dahil ang pinakamahalaga pa rin katuruan sa Biblia ay ang mga pangunahin, yung mga major doctrines katulad ng salvation through Jesus Christ, deity of Christ, Trinity, Holy Spirit. And dito po, hindi rin po aplikable eh ang salitang o katagang mangyari ang ayon sa ating pananampalataya. Dahil kahit ano ang paniniwala natin dito, ang mangyayari pa rin kung ano ang nakasulat sa Biblia kung ano ang plano ng Diyos. Ngayon, bilang konklusyon, linawin lang po muli natin na tayo po dito sa si JSOICC at ako mismo, personal, naniniwala tayo sa pre-millennialism. Dahil si Jesus ay babalik siya ng literal, personal, at malawalhati. Kung babasahin po natin ng no Revelations 20, anim na beses na binanggit doon ang isang libong taon na paghahari ni Jesus. Para bang pinapaunawa sa atin na talagang ito po ay literal at hindi po simbolikal lamang. Naniniwala ang mga post-millennialist na habang papalapit ang papalapit ang second coming ni Lord Jesus Christ ay pabuti ng pabuti ang mundo at magkakala talaga ang gospel, magiging, magka, magiging kristyano talaga ang tao sa buong mundo. Pero kung titignan natin sa history, parang baliktad ito. Dahil pasama po ng pasama ang mundo. Hanggang ngayon, nakikita naman natin, di ba? Yan na naman ang gera, yan na naman pagtaas ng mga bilihin. Pero tignan na natin para meron tayong patunay. Mula noong 1800s up to present, ano po ba yung mga kaganapan? Sabi sa Matthew chapter 24 ay magkakaroon ng ah uh, wars, yung mga salot, magkakaroon ng malalakas na lindol, mga false Christ. Ano po ba ang sabi sa history? 1914-1918, nagkaroon ng World War I. Namatay about 20 million. 1939-1945, to 1945, nagkaroon ng World War II. Sinasabi, tinatayang 80 million ang namatay. Noong 1918, nagkaroon ng Spanish flu. 40 million ang namatay. Noong uh, nagkaroon ng lindol sa Chile, ito yung recorded na pinakamalakas, 9.5. Mula 1800s up to now, up to present, at least 38 sa aking pagkabilang self-proclaimed Christ. Kasama na nga po dyan, si Kibuloy. Bakit ko po sinasabi itong mga kaganapan na ito? Kasi sabi po sa Matthew chapter 24 verse 21, sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Nararamdaman po natin ang nangyayari sa mundo ngayon. Hindi po siya pabuti ng pabuti. Papunta po tayo, patungo na tayo sa tribulation. Hanggang sa lumitaw si Antichrist na magsisilbing man of peace and magiging leader ng buong mundo. Sabi pa sa 2 Timothy chapter 3 verse 1, but realize this that in the last days difficult times Welcome. come. Habang papalapit ng papalapit ang pagbabalik ni Jesus, unti-unting matutupad ang mga propesya. Yung mga paghihirap mararanasan natin. Yung paghihirap, kapighatian, sabi sa Bible, kapighati ang walang pangalawa. Wala itong katumbas, hindi na mauulit, hindi pa nangyari at hindi na mauulit pa. At sa pagtatapos, nais ko pong banggitin ang sinabi po ng ating pastor noong nakaraang linggo. Ang sabi, the world is not falling apart, but falling into place, leading to the return of the Lord Jesus Christ. Magtiwala po tayo sa pangako ng ating Panginoong Iso Kristo. Ang mga nangyayari ngayon ay pinagpauna na sa atin upang tayo ay maging handa. Magpakatatag tayo sa ating pananampalataya, Magpakalalim sa panalangin at salita ng Diyos. Upang sa pagbabalik ni Yesus ay masumpungan niya tayong handa, naglilingkod, gising, naghihintay sa Kanya. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat po. Dahil tiyak po, Panginoon na kayo ay babalik. Bagamat iba-iba ang paniniwala, interpretasyon sa Revelations 20, isang bagay ang uh, tiyak Panginoon babalik kayo at pagkaharian ninyo kami Panginoon, pagkaharian nyo ang buong mundo at hahatulan Panginoon ang bawat isa ayon sa kanilang ginawa Panginoon. Panginoong Diyos, tulungan ninyo kami sa pamamagitan ng banala Espiritu na nanaan sa amin. Na maglingkod sa iyo, magpakatatag sa aming pananampalataya, maranasan ang pag-ibig, kapangyarihan at biyaya mo. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.